Sige, Ante Leng. Okay na ba? Salamat, Ante Leng. Very much. Thank you. Okay, wala ka. Bangga na dyan din lang yan yun. Yan, dito tayo sa third drop ng ating pamimigay na isda. Yan. Uncle Jesus, pero yan, ating bibigay sa kanya. Tara, samahan niyo po. Mau mana ini? Dahil! Dahil! Madam! Dito si Madam. Dito si asawa niya. Girl! Ay, madam ka din. Bisnas. Parang namumol. Ibigay natin kay Ate Marcel. Yun, dito na tayo sa bahay ni Ate Marcel. Bigyan na natin tong pinsuya. Ate Marcel! Oy! Nga, may Christmas call si kayo. Oh, thank you! Salamat, Kevin, sa Christmas. Na kami na insidente ha. Ay, Ate Marcel, thank you. Salamat. Naka tayo kay tatay. Ibigyan na natin siya ng isda. Yan. Tay, tanggapin niyo tong pasalamat namin. Tay, pasalamat namin tay. Ay, anong masasabi niyo sa binigay natin? Pasalamat. Yun, Merry Christmas. Thank you ta. Thank you. Okay, kanala ko na to. Sa ating isang suki, bibigyan na natin tong Thanksgiving natin sa kanila. Yan. Okay, Madam Malo. Madam Malo! Libre. Libre! Thanksgiving. Okay, salamat. Kita niyo po. Libre. Libre man. Sa mga suki. Merry Christmas. Madam Malo. Hindi, pasama sa Thank you. Hindi, sila. Salamat. Bibi. So yun mga kasuki, tapos na po natin nabigyan lahat ng ating mga kasuki. So yun, may 3 kilo pang tira at ibibigay na lang natin to sana sa hindi natin kilala, hindi natin kasuki. Pero sa isang kondisyon,
tatanungin natin sila at sasagutin nila. Kung masasagot nila sa kanila tong 1 kilong tilapia. So, ano pa hinihintay nyo? Tara guys, may nakita po tayong isang tao. Bibigyan natin sa kanya itong 1 kilo. Tatanungin natin siya. Tay! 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 Tay, gusto niyo ng isda, tay? Nagpapag-giveaway ko ng isda. Gusto niyo? Gusto niyo? May tanong lang po sana ako kung masasagutan niyo, bibigay ko po sa inyo isda. Kasi tay, bibigay ko po ito. Tay, be honest sino pong gwapo sa amin itong dalawang nagbibigo? Sino pong gwapo? Ako! Piling ko si tatay. Honest talaga si tatay. Pero, para sa'yo tay, dahil nasagot mo yung tanong ko, bibigay ko na sa'yo to. Tay. Ano masasabi niyo tay? Ano masasabi niyo? Thank you. Di po tayo, ingat po kayo tayo ha. Di po. Yan, may nakita po kami ulit. Isang nanay. Yan. Bigyan natin. Nay, excuse me po. Gusto niyo po ng isda? Nagpapag-giveaway po kami. Anong isda? Tilapia. Giveaway po kami. Bibigyan ko po kayo, Nay. Pero may tanong po ako sa inyo. Pero medyo mahirap yung tanong ko sa inyo. Handa na kayo, Nay, sa tanong ko. Sino pong gwapo sa aming dalawa? Parehas lang eh. Hindi, isa lang po, Nay. Isa lang po. Bago, kung nasagutan niyo po ito, sa inyo na po itong 1 kilong isda. Yan, 1 kilo po ito, Nay. Dito ang gwapo kasi ikaw nagbigay eh. Honest naman, Nay. Ay, Hindi honest. Yan, Nay. Yan. Hindi totoo. Sa inyo na po yan. Sa inyo Ay. na po. Thank you. Buti, na... Buti na lang, natagpuan namin. Ano sasabihin? Totoo, Opo, salamat. ano pong masasabi nyo, Nay? Thank you ayuda maagang pamasko. Sige po, Nay. Thank you po. Ingat po kayo, Nay. Ingat po. May nakita na naman tayong isang naglalakad yun. Bibigyan natin siya ng isda. Dito tayo. Tay, gusto niyo po ng isda? Gusto niyo po ng isda? Oo, nagpapag-giveaway po naman. Ito po ba? Bibili ako. Grabe naman yun. Hindi, 1 kilo na lang po yan. Ay, ito po kayo. So, tatanungin ko lang po kayo. Medyo mahirap lang ito itong tanong sa inyo. Sana masagutan nyo. Kung nasagutan nyo po ito, sa inyo na po itong 1 kilong tilapia. Yan, 1 kilo na lang po. Tamang-tama. Tay, ito na yung... Handa na kayo, Tay. Marunong kayo sa mat. Marunong. Yan, handa na kayo, Tay. Handa na, tatay. So, yun. Anong susunod sa 9 at 10? 11. Yan, very good si tatay. Marunong pala sa mat. So, ayun, Tay. Dahil nasagot niyo po yung tanong ko, sa inyo na po itong 1 kilong tilapia. Ano nangyari po sa inyo, Tay? Ingat po kayo, dito po kayo lagi sa karsada. Ingat po kayo para hindi po kayo masasalawa. Tay, andito po yung kami. Ano po yung masasabi niyo, Tay? Ay, salamat sa inyo. Merry Christmas na lang nga natin ngayon. Ingat po kayo, Tay, ha? Thank you din, Tay, ha? Ingat po kayo. Ingat.
So yun mga kasuki, nabigay na po natin lahat. Was out ulit. Yan. So nakakataba po ng puso, lalo na po sa mga hindi natin kilala. So nakita ko po yung reaction nila. Lalo na po yung na-stroke. Lagi. Sabi ko na lang po naglalakad. Naawa po pa sa kanya. So yun, maraming salamat po ulit sa pagsama nyo sa akin dito sa ating pamimigay na isda. So, God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!